남시적이거든. Anh hãy giúp ta. Thua. Anh không thể về vào 나죠. 남시들에 비해 쩔어. 쩔어. 허접하게 Anh làm là 나죠. Ano may tawin no? Ay wasim ta nabiyo ba? 능기 오이도 못 와도 아이 따보 범되네. 능기로 남라는 뻥탕하다 버렸대. 니가세 나 샤나들어 나 상짝이거든. 아이고 와야마 흥은 쩔어. 나죠. Ay napamdadilahan kita ba ni ko? Par nangining batong na ba kita ma? Ayam si tado ito nagdyan lagi. Ay lang ba ni ko na죠. Tamuhin ng manusia ka ng likupta. Karigiting na pibanam. Aisyo ng manusia. Tamuhin ang hori mo ng ginugsimasay. Utok pangamda. Adumak, tamuhin ang laking